Hey, what's up mga paps? Ang tutorial natin ngayon ay kung paano magpalit ng gear oil sa Honda Click 125. Yan. Ito lang ang mga gamit natin. Cutter. Tapos gear oil. May presyo pa. Tapos ito. T-wrench 12mm. Unang gagawin ay luwangan ang mga bolts. Drain muna natin siya gamit ang 12mm 12mm na T-wrench. Tapos remove muna rin yung refill plug. Yan o, dumi na o. Dirty na mga paps. Tapos lagyan natin ng maliit na hose para pumasok lahat. Yan. Tuluin muna natin saglit. Then afterwards, balik na natin yung bolt. Balik ang bolt. Then higpitan. Yan. After mahigpitan, refillan natin nito. 90 ml lang to lalagay rito, i-refill ng gear oil. Yung Honda scooter gear oil. Yan. Ubos na. Yan, yung sobra na yan. Ibig sabihin, puno na siya. Kasi 90 ml lang naman ang kailangan yan. Then, higpitan na. Yan. Ganun lang kasimple mga paps. Paano mag-change ng gear oil. Tapos, yung langis na madumi, tapon natin sa tamang tapunan. Dahil dapat maging eco-friendly tayo. Higpitan ko rin yung brake. Yun. Ganun lang kasimple mga paps. Kung paano magpalit ng gear oil. Paki-subscribe na lang yung channel ko, Lester's Garage. Tsaka paki-click yung notification bell para every time na mag-vlog ako, mapapanood nyo. Okay, thank you. God bless.